So, good morning sa inyo mga Papi Brad. Assalamualaikum. And today is day 2 ng mga Paps. So, hindi tayo nakapag-outro kahapon sa first day. So, guess what mga Paps? Tingnan nyo yung nasa harap ko ngayon. Si Thai Police. Yun, isa sa mga kilala din dito sa Mindanao ng mga Thai sniper. Yun, street bike. So, solid to mga Paps, Thai Police. So, shout out nga pala sa may-ari kay Junril. Yun o, napakalupit mga Paps. So this is our second time na nakita natin siya ulit. So first nung sa Santo Tomas, tapos ngayon is dito na naman sa Gaisano of Coronadal mga Paps. Napakasulit, tingnan nyo. Easy titanium, fully titanium, AON pipe, AP Racing. Tingnan nyo mga Paps, ganda. Tapos yung radiator nyo parang multicab. Yan, it's a Laya. Solid to mga Paps. Sa akin, shoutout nga pala sa may-ari kay John Ril. Solid mga Paps. So mamaya titignan natin ang performance niya. For sure sasali to sa loudest spot mga Paps. Let's go. So andito yung ibang mga tropa natin mga Paps na taga Jensan. Solid. Lalo na tong Raider FI mga Paps. Titanium daing Cypher. Yan o. Tapos yung Lodi ko na caliper mga Paps, Formula. Sobrang lupit. Combination with Formula brake and Pro Taper. Astig. Then nakabuktay din yan mga Paps. Lupit. Ganda ng motor nila mga Paps. Sobrang astig. Yan. So, napakaganda. Grabe, napakadaming madiin na sumali dito sa motor show ngayon mga Paps. So ayan mga Papi Brad, nandito yung KR ulit na nakita natin sa City Mall. Yan din mga Paps, oh. Hindi magpapauli. So ayan, warm up again mga Paps. So good morning sa mga tropa natin. Yan. So medyo marami-raming sniper ang maglalaban ngayon mga Paps. Pinakamalupit nilang kalaban ngayon si Thai Police kay Junril mga Paps from Tagum. Solid. Umaga pa lang, pinapainit na lang ang umaga natin mga Paps. Meron din doon sa kabila mga Paps. Grabe. Bumbahan na naman. Umagang-umaga. Ganito aga na masisilayan natin. Solid.
motor, pero ewan, ba't ganun kalakas? Grabe itong motor na to. Lupit. Grabe. Sa akin, shoutout yung Papi Brad. Sobrang lakas. Kudos sa motor na to. Ito na mga paps. Grabe. So shoutout sa may-ari kay John Will. Grabe. Ang angas mga paps. So, pinakapit lang. Ulit titanium, binubomba niya lang mga paps. Galit sa pera. May lupit. Sobrang angas. Isa sa mga the best na sniper. Okay, shoutout sa may-ari kay John Will mga paps. Grabe, isa sa mga malulupit na sniper dito sa lugar namin mga paps. Dito sa Mindanao. Grabe yun. Thai police. So 68 ang bore mga paps. So again naka 68 siya mga paps. Si John Rel. Grabe, sobrang lakas. So ang gamit niyang bore is Espada, ang brand. Yan, naka MTB na chassis. Sobrang lupit mga paps. Grabe. Solid talaga itong Thai police. Lupit. Lupit. Again, 68mm bore. Saka yun, and then Espada ang brand ng bore mga paps. Stock stroke. Lupit.